guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isang saging na saba recipe na naman ang gagawin natin. Dahil gagawa tayo ng cheesy banana pancake. Well, eto ay ginawa ko pang merienda lang namin for today. Pero naisip ko, why not share it with you na rin para naman magkaroon kayo ng idea kung ano pa ang pwedeng gawin sa saging na saba next time na bibili kayo. At sa mga naghahanap ng extra income, pwedeng-pwede nyo rin ito idagdag sa inyong paninda dahil ito ay napaka-affordable lamang. Ang sangkap natin ay below 100 pesos only. Para sa ating retin ingredients, please check description box. So tara, let's get started. Meron ako ditong isang piling na saging na saba. Nabili ko ito sa halagang 38 pesos. Lampas 1 kilo ito dahil ang saba dito sa amin ay nasa 30 pesos per kilo. Balatan lang natin ito. Guys, kung bibili kayo ng saba pang negosyo, mas maganda kung sa mismong bagsakan kayo bumili. At hilaw yung bibilhin nyo. Tapos kayo na ang magpapahinog. That way ay makakamura kayo dahil mas mura mabibili ang hilaw na saging na saba. After natin ito balatan ay i-grate natin ito. Pwede rin na i-mash nyo gamit ang tinidor. Then, let's add in half cup ng brown sugar. Sa sugar, optional lang ito actually kasi kung ang gagamitin nyo ay hinog na saba, no need na ng sweetener dahil matamis na ang ating saging. Gagamit din tayo dito ng 100 grams breadcrumbs. Kung walang breadcrumbs sa bahay, you can use cornstarch. At least half cup lang. Ito yung magsisilbing binder ng ating grated na saba. Now na ready na ang ating mixture, sa isang mainit na kawali ay tunawin lang natin yung butter. Kung walang butter, pwedeng margarine o margarine sa ating mga Pinoy or you can use cooking oil. Hindi kailangan marami ang gamitin nating oil dito, okay? Yung kapal ng inyong pancake ay depende na sa inyo. At habang ginagawa pa natin ito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Check nyo pag medyo light brown na yung nasa ilalim na part, flip over ito, then add butter if needed. Yung apoy natin ay dapat nasa medium-low heat setting lamang para iwas sunog yung ating pancake. Flip over ulit natin ito one more time, then add some grated cheese. Perfect! Meron na tayong masarap na merienda na tiyak akong magugustuhan ng mga bata. Kung ibebenta nyo naman ito, ay pwede nyo siya ibenta ng per slice. Hindi na ako maglalagay ng costing dito dahil syempre di naman magkakapareho yung laki ng pan na gagamitin natin.
Kaya kung gagawin nyo ito pang negosyo, ay mas mainam na gumawa kayo ng sarili nyong costing na hindi kayo malulugi. On by the way nga pala, mega love shoutout to Jayan Chavoso Garlit or Jaira Garlit. Thank you for watching. God bless! Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano gumawa ng masarap na merienda gamit ang saging na saba. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!